So, ang first na gagawin natin, punta tayong Kinemaster. Yan, tapos select natin tong plus. Then, 16:9 ratio. Tapos, punta tayong media. Then, background. So, ang kulay na pipiliin natin is black. Ito. Then, habaan na rin natin siya. Ayan. Next natin is layer. Punta tayong text. Dapat caps lock lahat. 3 letters lang para makita yung ating video. Tapos punta tayong font. Piliin natin yung Roboto Black. Kasi yan yung pinaka bold. Then full screen natin siya. Ayan. Habaan na rin. Then punta ulit tayo layer. Maglalagay tayo ng video. Ayan. So ito. Halimbawa natin ito. Yan. Tapos click natin yung video, punta tayong cropping. Tapos adjust natin yung size. Yan. Tapos ilipat natin dito sa first letter. Tapos pag hindi na-occupy yung letter natin, balik tayo sa cropping. Adjust lang natin ganyan. Yan. Then click natin ulit yung picture, punta tayong blending. Tapos select natin yung multiply. So ayan na siya. Next step, ganun din. Ulit-ulitin lang natin. Layer, media, tapos hanap ulit tayo ng video. So halimbawa ito. Then click natin yung video, scrapping. Ayan. Pantay natin siya sa letra. Then punta tayong blending ulit. Tapos multiply. So ayan. Ngayon para makita yung mukha, adjust na lang natin siya. Ayan. Okay na yan. Then next, ganun ulit. Hanap tayong video. Video. So, example natin, ito. Yung gumagawa tayo ng ito. Cut na lang natin. Adjust natin, ganyan. So, punta tayong cropping. Yan. Then, adjust natin siya rito. Lakihan na lang konti. Then, blending. Para makita natin kung sakto siya dun sa letra. Tapos, multiply. Yan. Tapos adjust na lang natin. Ayan. So medyo lakihan natin. Kunti pa. Ayan. So tapos na. And yung mga sobra trim na lang natin kasi matagal mag-save. So dito na nagtatapos aking video. And please, gagawin natin, tanggalin natin yung mga sounds. Okay. Then check natin. Ayan. Itong isa, sobra pa pala. Then, cut na lang natin. Ayan. Pwede tayo maglagay ng music. Punta tayo sa audio. Then, example natin ito. Ayan, check natin. Then, dahil na mahaba siya, cut na lang din natin. Hanapin natin yung trim. Ayan. So, tapos na. Okay, review natin.
lang po kadali. Then pagkatapos nyan, click natin to, then export na natin siya. And that's it. Pwede na siyang i-upload mga lakay. So sana may natutunan kayo sa tutorial na to. And kung may mga videos kayong pwedeng i-suggest sa akin, comment lang kayo para magawa natin. So, maraming salamat sa panonood, and God bless sa ating lahat. Mabuhay po tayo. And JetSam channel again, huwag na rin pong kalimutan mag-subscribe para naman po updated kayo sa lahat ng videos ko. Maraming salamat.